Ano pa lang yan, 3 days old. Day 4 na sila ngayon. Day 5. Day 7. Bukas naman yung day. Nagsisimula na silang pumangit. Yan. Day 8. Day 8 po sila ngayon. Yan pala ang aking DIY auto feeder. Kung hindi nyo pa napanood ang video na yan, nandiyan ang link. Ibibigay ko sa baba. So ayan, ang day 7, ang dumi kaagad ng kulungan nila. 3 days pa lang sila dyan. Nilipat ko sila dyan ng day 6 kasi hindi ko na videoan. Sobrang pagod eh. Yan, day 8. Nagsisimula na silang pumangit. Yun ba talaga eh. Yo, shoutout nga pala kay Gleason Debowitz. Salamat sa pagsuporta mo sa channel ko. Kayo, kailan ko kayo shoutout? Yan, day